Kung tatanungin kita kung ano ang pinakamalaking planeta, ano ang isasagot mo? Malamang sa malamang, ang isasagot mo ay planetang Jupiter na pinag-aralan natin noon sa ating eskwelahan. Kung nakikinig ka, tama naman ang iyong kasagutan. Ngunit sa ating solar system lang. May mga ibang mga planeta pa na nasa labas ng ating solar system na tiyak kong ikagugulat mo sa sobrang laki nito. Sa katunayan, maniniwala ba kayo na kapag sinabi ko sa sobrang laki ng planetang iyon, kaunti na lang ay maituturing na rin ito bilang isang araw? Ayan ang ating pag-uusapan ngayon, kaya naman samahan nyo akong pagmunihin kung ano nga ba ang pinakamalaking planeta sa buong kalawakan. Bago ang lahat, magsimula muna tayo sa ating planeta. Ang ating planeta ay masasabing napakalaki. Sa katunayan, ang mga kasalukuyang eroplano natin ay nangangailangan ng 2 hanggang 3 araw para makapunta sa kabilang bahagi ng ating mundo. Ang ibig sabihin, kung gusto mong maglakbay paikot sa ating planeta, siguraduhin mo lang na handa kang umupo sa eroplano ng 1 linggo para makapunta ka o mas magandang termino, makabalik sa iyong patutunguhan. Gayunpaman, kahit na maituturing na nating napakalaki ng ating planeta, ay walang-wala ito kung ikukumpara natin ito sa mga gas giants dito sa ating solar system. Gaya na lamang ng Jupiter, Saturn, Uranus at Neptune. Sa sobrang higante ng mga ito ay magmumukhang isang napakaliit na tuldok lamang ang ating mundo. Ang terminong planeta ay mayroong iba't ibang pagpapakahulugan. Sa kabutihang palad, mayroon tayong otoridad na nagre-regulate upang magbigay sa atin ng simpleng definisyon tungkol dito. Ngunit sa sobrang komplikado ng ating mga planeta, ang simpleng definisyon na ito ay nagdudulot ng mga kalituhan sa ating pag-unawa kung ano nga ba ang maituturing bilang isang planeta. Tinutukoy ng International Astronomical Union ang isang planeta sa pagkakaroon ng 3 katangian na ito. Una, maituturing itong planeta kung ito ay lumilipot o nag-o-orbit sa paligid ng isang bituin. Pangalawa, ito ay dapat na mayroong sapat na laki upang magkaroon ng bolang hugis o sphere na hinubog ng gravity. At ang panghuli, mayroon dapat itong pinakamalakas na gravity kaysa sa ibang mga bagay na kasama nito sa orbit, gaya ng buwan nito. Gaya ng sinabi ko kanina, ang pagpapakahulugan na ito ay nagdulot ng mga kontrobersya noong una itong iminungkahi sapagkat ang Pluto ay nagkaroon ng matatawag nating identity crisis dahil hindi ito nakasama sa listahan ng mga planeta sa ating solar system. Hindi nila matukoy kung planeta ba ito o hindi, pero sa huli, ang Pluto ay tinawag na lamang nilang isang dwarf planet dahil sa sobrang liit nito. Sa katunayan, mas maliit pa ito kaysa sa ating buwan na kung gagawin natin kasing laki ng basketball ang buwan, ang Pluto ay magiging kasing laki lamang ng isang volleyball. Kaya naman, kung ituturing pa rin isang planeta ang Pluto, ito ang magiging pinakamaliit na planeta sa ating solar system. Sobrang layo ng laki nito kung ikukumpara natin ito sa Jupiter, ang pinakamalaking planeta sa ating solar system. Walang alinlangan na ang Jupiter ang pinakamalaking planeta sa solar system. Ang napakalaking gas giant planet na ito ay mayroong napakalaking diameter na umaabot ng higit sa 100 at 43,000 kilometro na halos 12 beses na mas malaki kaysa sa Earth. Ang ibig sabihin nito, kung gagawin nating singlaki ng basketball ang Jupiter, kapag pinuno natin ito ng pollen, ganoon karaming Earth ang magkakasya sa Jupiter. Bagamat ang Jupiter ang pinakamalaking planeta sa ating solar system, kakaunti lamang ang nalalaman natin tungkol sa mga panloob na proseso nito. Ang loob ng Jupiter ay puno ng mga masasabi nating mga labi o bangkay ng mga batang planeta na kinain nito noon na dahilan upang ito ay lumaki ng lumaki. Sa bagong pag-aaral, ang gravitational data na nakalap ni Juno, isang space probe ng NASA na ipinadala noong 2011 sa Jupiter, ay nagbigay daan sa mga siyentipiko na makita sa wakas ang loob ng mga ulap ng Jupiter. Sa paggamit ng mga impormasyong ito, nagawang imapan ng mga siyentipiko ang mababatong komposisyon ng core nito na nagpakita ng nakagugulat na mayroong sobrang dami ng mga mabibigat na metal dito. Ang ibig sabihin nun, nangangahulugan ito na ang gas giant noon ay isang halimaw na kumakain ng mga mas maliliit na mga planeta upang pasiglahin ng mas mabilis ang paglaki nito. Pero paano nga ba eksaktong isinilang at nabuo
ang planetang Jupiter. Sinimulan ng Jupiter ang buhay nito sa pamamagitan ng pag-iipon ng mga mababatong material katulad lang din ng lahat ng ibang mga planeta sa ating solar system. Ang mabatong core ng planetang ito ay naging napakakapal dahil parami ng parami ang mga bato na nakukuha nito dulot ng gravity na dumating sa punto na nagsimula na itong makaakit ng mga mas maliliit pa na mga planeta, hindi lang mga katabi nito kundi maging sa mga malalayong distansya. Kung papaano nakuha ni Jupiter ang mga una nitong mababatong material ay pinagdedebatehan pa rin ng dalawang magkasalungat na teorya. Ayon sa isang teorya, nag-ipon si Jupiter ng bilyong-bilyong maliliit na bato sa kalawakan na kilala rin bilang mga pebbles. Huwag baliitin ang terminong pebbles sapagkat hindi ito tulad ng mga alam nating mga pebbles o maliliit na bato dito sa ating mundo. Ang mga pebbles na ito ay singlaki ng mga bulalakaw. Sa kabilang banda, ang alternatibong teorya naman ay nagsasaad na ang core umano ng Jupiter ay nilikha sa pamamagitan ng pagsipsip ng maraming planeta. Gayunpaman, hindi pa rin matukoy ng may katiyakan ang mga nasabing teorya na ito hanggang sa puntong ito dahil ang pinagmulan ng Jupiter ay hindi maaaring direktang maobserbahan kaya marapat lamang na pagsama-samahin ng ating mga sayentipiko ang mga data na kasalukuyang mayroon tayo ngayon. Sa kasamaang palad, hindi ito ganoon kasimpleng trabaho. Kaya naman, kinakailangan lumikha ng ating mga mananaliksik ng isang modelo ng interior ng Jupiter upang subukang malutas ang misteryo ng pagkabuo nito. Sa mundo natin, kapag gusto nating malaman kung ano ang nasa loob ng ating planeta, gumagamit tayo ng mga device na tinatawag na seismograph. Ang mga seismograph ay mga instrumento na ginagamit sa pagdedetect ng mga lindol. Ginagamit ito ang mga seismic wave na dinudulot ng mga lindol sa lupa upang makita nila ang pattern na maaari nilang gamitin para magkaroon sila ng mga mata na maaaring makita ang kaloob-looban ng ating mundo. Ang kaso nga lang, paano naman kaya nila makikita ang loob ng Jupiter kung wala naman itong lupa? Kaya nga gas giant, diba? Na kung saan pwedeng ilagay ang naturang device na ito. Saan kaya? Sa halip na gamitin ang mga device na ito, ang ginagawa na lamang ng ating mga sayentipiko ay pagsama-samahin ang mga data na pangunahing nakalap ng Juno at Galileo Space Probe upang lumikha ng mga computer simulation ng interior ng Jupiter. Sa iba't ibang lokasyon sa orbit ng planeta, sinusukat ng mga probe ang gravitational field ng planeta at ayon sa data, ang Jupiter ay nag-iipon umano ng mga mababatong material na may mataas na konsentrasyon ng mabibigat na mga elemento na nagmumukhahi na mayroong mataas na posibilidad na ang Jupiter ay maaaring nabuo sa pagkonsumo ng maliliit na mga planeta. Higit pang pagsisiyasat ang kailangan upang tiyakin kung ano ang eksaktong nangyari sa loob ng atmosfera ng gas giant na ito. Ang pag-aaral na ito ay hindi lamang makatutulong sa Jupiter, bagkus ay ganoon din sa ibang mga gas giant katulad ito. Sa katunayan, tinutukoy din ng pag-aaral na ito ang posibleng pagbuo ng planetang Saturn, Uranus at Neptune na baka sila rin ay nabuo sa pamamagitan ng pagkonsumo ng mga maliliit na planeta. Ngayong naipakilala natin ng maayos si Jupiter, dako naman tayo sa labas ng ating solar system. Kahit napakalaki ng Jupiter ay malayo pa rin ito sa pinakamalaking planeta sa buong kalawakan na wala sa ating solar system. Ang mga planetang ito ay tinatawag na exoplanet. Ang paggamit ng terminong exoplanet ay ginagamit kapag ang isang planeta ay nasa labas ng ating solar system. Halimbawa nito ay ang AB Aurigae B, isang napakalaking exoplanet na medyo kahawig ng Jupiter. Ang napakalaking planetang ito ay mayroong mas na 9 beses na mas malaki kaysa sa Jupiter. Ang isa pang nakakamanghang katangian ng planetang ito ay papalapit na ito umano sa pinakamababang kriteria na kinakailangan upang ikategorya ito bilang isang brown dwarf. Ang brown dwarf ay isang medyo planeta na parang medyo araw. Saglit lang, medyo magulo yata yung pagkakahulugan ko na yon. Hayaan nyo akong magpaliwanag. Ang mga brown dwarf ay kadalasang tinatawag na field stars. Ito ay dahil mayroon itong laki na hindi sapat para magkaroon ito ng prosesong napaka-importante sa isang araw. Ang prosesong ito ay tinatawag na nuclear fusion. Nangyayari ang nuclear fusion sa pinakasentro ng araw na kung saan sa sobrang taas ng pressure dito ay ipinagbabangga nito at ipinag-iisa ang mga hydrogen ion upang maging isang helium. Kung naaalala pa
ninyo ang mga naituro ng inyong science teacher na kapag ang proton ay dumagdag sa isang atom, ito ay magiging isang panibagong elemento. Kagaya na lamang ng nangyari sa hydrogen sa loob ng araw na mayroong isang proton kapag nag-fuse ito o humalo sa pamamagitan ng fusion sa isa pang hydrogen, makakabuo sila ng isang helium na mayroong dalawang proton. Ang enerhiyang ibinubuga ng fusion na ito ang dahilan kung bakit binibigyan tayo ng liwanag at init ng araw. Dahil nga walang nuclear fusion ang mga brown dwarf, ang mga ito ay napakadilim na may kakaunting kulay na brown o kaya naman ay medyo pula na dahilan kung bakit ito tinawag na brown dwarf. Pero kahit na malapit na maging isang brown dwarf ang planetang ito, ang bigat o mass ng planetang ito ay sakop pa rin upang ituring ito bilang isang planeta. Subalit kahit tunay ngang napakabigat ng planetang ito na halos 9 na beses na mas mabigat kaysa sa Jupiter, hindi nangangahulugan na ito na ang pinakamalaking planeta sa ating kalawakan. Sa katunayan, hanggang sa ngayon ay hindi pa rin tiyak ng ating mga siyentipiko kung gaano ba talaga kalaki ang planetang ito sapagkat nahihirapan silang alamin kung gaano ba kataas ang density nito. Kapag sinabi nating density, tinutukoy nito kung gaano kakonsentrado ang mass ng isang bagay. Halimbawa nito ay kung ikukumpara natin ang magkaparehong laki ng bowling ball at basketball. Kahit na magkaparehas sila ng laki, mas mabigat pa rin ang bowling ball dahil mas konsentrado ito kaysa sa basketball. Sa parehong paraan, ganoon din ang nangyayari sa kaso ng planetang Jupiter at AB Aurigae-B. Maaring magkapareho lamang pala sila ng laki. Ayun ay kung may mas mataas na density ang AB Aurigae-B kaysa sa Jupiter. Pero kung ganon, ano nga ba talaga ang pinakamalaking planeta sa kalawakan na kasalukuyang alam na ng ating mga siyentipiko? Humanda na kayo dahil ipinapakilala ko sa inyo ang planetang Rox 42b, ang pinakamalaking planeta sa ating kalawakan. Mayroon itong mass ng katulad sa AB Aurigae-B, pero sigurado ang ating mga siyentipiko na ang diameter nito ay umaabot sa humigit kumulang 3 beses na mas malaki kaysa sa Jupiter. Ang ganitong uri ng planeta ay kilala rin bilang isang hot Jupiter. Tinawag itong hot Jupiter dahil ang planetang ito ay katulad ng Jupiter, pero mas hot. Paano siya naging mas hot? Ang planetang ito ay napakalapit sa orbit nito sa araw na kadalasang nasa 0.1 astronomical unit ang pagitan na dahilan para maging sobrang init ng planetang ito. Bilang konteksto kung gaano ito kalapit sa araw, ang planetang Mercury na pinakamalapit sa araw sa ating solar system ay mayroong 0.4 astronomical unit. Halos 4 na beses na mas malapit ang hot Jupiter kaysa sa Mercury. Ganoon kalapit ang mga hot Jupiters sa araw. Isipin nyo na lang kung ang planetang Jupiter ay nasa orbit ng Mercury, kaya nitong takpan ang halos nasa 15% ng araw sa tanghali. Ibig sabihin nun, parang 9 AM pa lang ng umaga kapag tinakpan ng Jupiter ang araw sa tanghali. Tulad ng mga dwarf planets, ang pamagat na pinakamalaking planeta ay nakasalalay sa kung papaano tinutukoy ang mga exoplanet. Ganun din ang mga brown dwarfs. Ang pag-aaral ng mga planeta ay isang napakakomplikadong paksa. Ang mga internasyonal na organisasyon ay madalas na hindi nagkakasundo sa mga klasifikasyon ng mga planeta, dwarf planets, brown dwarfs at maging ang mga exoplanets. Ngunit isang bagay ang napakatiyak, ang pinakamalaking planeta sa ating solar system ay ang Jupiter. Hindi magbabago ang katotohanan iyon. Pero napaisip pa kayo na paano kaya kung ang ating mundo ay kasing laki ng Jupiter? Sobrang laki nun. Ayan ang ating pag-uusapan sa susunod nating pagmumuni.